Ayan. Gradation proportion tayo ngayon. But again, it's going to be different than yung last time kasi ngayon, isasama na natin yung word problems. These are the types of problems you can expect in common aptitude exams. So, civil service, ganun. Now, ang idea is that kapag may ganitong problem, ang ratio kasi, sabi natin, is this part right here. Okay? It's basically, kunyari, 12 donuts, maubos ng 5 people. So, 12 is to 5. Tapos, kapag meron siyang equivalent na isa pang ratio, okay? Ibig sabihin, kung dati 5 people ang makakaubos ng 12 donuts, gaano karami ang maubos ng 15 people? Ito ng buong line na ito, yan na yung tinatawag nating proportion. Okay? Now, there are two ways to solve it. Yung isa is using cross-multiplication. Mas common itong itinuturo sa eskwelahan. Ano ibig sabihin nun? Una sa lahat, i-convert mo natin sila into yung proportion na equation, pero naka-fraction kasi yon. Anong ibig sabihin nun? Sabi natin, again, ito din yung life lesson natin last time, tapat dapat. So, 12, katapat niya yung nawawala. Sa math, ang nawawala si x. Pero sa math lang din siya hinahanap. Okay? So, you have 12. Katapat niya dapat yung x. Okay? Tapos, yung 5, yan, katapat niya naman yung nahuhuli dito, which is 15. Okay? So, 12 over 5, tapos x over 15. Okay? Tapos, if we're going to use yung cross-multiplication, ang gagawin natin, cross-multiply, di ba? 12 times 15 is equal to 5x. Okay? Tapos, ano na natin yan, i-multiply natin yan, i-divide natin siya sa 5 para makuha natin yung x. But, I offered up another solution sa inyo, which is yung ratio notation. It's basically the same thing. Gagawin mo muna siyang fraction form. So, 12 over 5, tapos x over 15. Pero instead of doing yung cross-multiplication like this, ang gagawin lang natin is pipili ka ng katabi o katapat ng x, ikot ka. Iikot tayo, no? So, again, dito mas madali manggaling sa 15. So, from 15, ito ang direction ko. Choose a direction. Okay? So, 15 divided by 5. Tapos, that is 3 times 12. Okay? Kasi divide muna, tas times. So, 3 times 12 is 36. So, the answer is 36. And napag-usapan na rin natin last time na kahit na ito yung gawin mo, 36 pa rin yung lalabas. Okay? Now, bakit ko to na-enjoy na ituro? Kasi this comes in handy pagdating sa exams kasi you can use this for a whole, plethora ng iba-iba pang mga problema. Okay? Your ratio notation, you can use it for direct proportion, inverse proportion, percentage problems, and discount problems. Last time, nag-demo tayo ng direct proportion, no? Now, this is a sample. I'll just show you, no, how it's done. Ang sabi ng problem, a car travels 180 kilometers in 2 hours. At this rate, how far could the car go in 6 hours? So, etong kanitong klaseng problema, kaya rin ito ng pinili kong sample, is that ang gagawin ng iba, kukunin pa nila yung speed ng car. So, ang ruta nilang dadaanan is motion problems. Okay? Ano ibig sabihin nun? And again, we already have a full series on motion problems sa YouTube. Pwede kang dumaan doon. Ibig sabihin, ang step natin would be number 1, find the speed. And number 2, you find the second distance. Pwede kang dumaan dito. Ang problema lang, may mga formula, no? So, gagamitin mo yung formula, speed is equal to distance over time to find out the speed. Tapos gagamitin mo yung formula to find the secondary distance. Papalitan mo yung time. Ngayon, kapag nag-e-exam tayo, anong unang problema sa exam? Ha? Ang unang problema sa exam ay oras. Tama? Kasi ang problema, maikli ang oras na binibigay sa atin sa exams. So, ibig sabihin, ang target, usually ito ang rule of thumb, ang target sa exams is that you have to answer within a minute. Usually ito. Okay? You only have a minute to answer the question. Kung 1 minute lang, wala pang calculator, di ba? Mauubos ang oras mo kakahanap ng formula. So, ano pwede natin gawin? We can acknowledge that this is also a proportion problem. Ano ibig sabihin nun? Ganito ang atake natin. Ang sabi, 180 kilometers
sa bawat 2 hours. Okay? Tapos ang hinahanap mo kung ilan kapag 6 hours. Now, if you notice again, ang rule natin sa proportion, tapat dapat. So, meron kang hours, meron kang kilometers or distance. So, I can write this like this, 180 kilometers sa bawat 2 hours, right? Tapos, equal siya sa kung yung same car would travel for 6 hours. Again, tapat dapat. So, yung hours nasa ilalim din siya. Tapos, sa taas, ilalagay ko kung ano yung X number ng kilometers. Hindi natin alam at yun ang hinahanap doon sa tanong. Kasi how far could the car go? Okay? Now, how do we solve this na? Again, you can do cross multiplication. Kaya lang pag nag-cross multiplication ka, 180 times 6. Medyo maraming numbers yon, no? Or you can do ratio rotation. Okay, saan nyo gusto magsimula? May options ka. Okay, pwede kang dumaan dito. Okay, 180 divided by 2, which is 90, times 6. Okay, 9 times 6 is 54, times 10, 540 kilometers. Or, ito yung maganda sa ratio rotation, kung gusto kong dumaan dito, pwede rin. Pareho ba yung sagot? Now, 6 divided by 2 is 3, di ba? Times 180, that would also be 540 kilometers. So again, pareho lang sila. Okay? Kaya nga again, favorite ko tong technique na ito. And hindi ko lang siya favorite dahil madali siya. Favorite ko siya dahil lagi siyang lumalabas sa exams. And favorite ko rin siya kasi maraming ang tanong ang pwedeng ito yung gamitin natin to solve. Okay? Now, para lang ma-solidify yung idea na you can use it for direct proportion, I will give you a sample problem. Okay? Tapos, i-type niyo yung sagot ninyo sa chat. Okay? Sa comment section natin. Okay? And ito yung problem ninyo. Yan. Okay. So, maraming nagsasagot ng 168. Ayan. Gustuin ko man na extend pa natin yung time. Medyo, again, marami tayong pag-uusapan ngayon. So, tingnan natin if tama sila Arlene, Rachel, Jonas. Ayan. All over, no? Anmi, Dada. Ayan. Nagsasagot lahat. So, great job. Okay? Now, tingnan natin kung paano siya isosolve. Again, same concept. Tapat dapat. So, you have 140 gallons daw. But again, very important, intindihin yung tanong, ha? 140 gallons, kaya niyang i-produce in 10 hours. So, I could write 140 gallons sa bawat 10 hours. Now, how many gallons can be made kapag nag-spend ka ng 12 hours? Again, this will be our X, siya nawawala. Okay? Now, anong sabi natin last time? Kung mahirap mag-divide, no? Or gusto niyong paliitin, di ba? Kasi ito, 140 divided by 10, madali lang. Kung 12 divided by 10, hindi. Pwede mo pa siya i-lowest terms. So, again, pag na-lowest terms ko to, matatanggal ko na yung 0. 14 over 10 na lang, over 1 na lang siya. Okay? Which, pag ginawa ko yun, kahit saan ako mag-ikot, di ba? This will be 14 divided by 1 is 14 times 12. Okay? So, 14 times 12 is 168 gallons. Now, I would encourage you, lalo na pag-exams, to write the units para hindi kayo maguluhan. Kasi kapag may baliktad dito na part, mag-iiba na yung sagot. Pagdating sa proportion questions, position. Okay? Ang position is very important. Much like yung discussion natin last week when it comes to converting units, di ba? Sabi natin last week, your direction means more than the distance. It's the same sa ganitong klaseng problema. Attention to detail, tamang pwesto. Now, again, papasok tayo dun sa bakit ang daming tao na ayaw ng math or nahihirapan sa math? Minsan, it's not because math is difficult objectively, ha? But because maraming mga posibleng maging puwang for mistake. Kasi pag nagkamali ka lang ng pwesto, maiiba na yung sagot. Okay? So again, yun yung habol natin dito. Na tumama ng pwesto para tama yung lumabas na sagot. Now, bakit? Lalo na kapag nag-insert ka ng ganitong klaseng sitwasyon. Okay? So I want you to think about this problem, okay? And attempt to answer this. No? So pag-isipan yung maigi, sabi, if 3 builders can build a house in 15 days, how long would it take 5 builders to do the same? Okay? So again, ingat-ingat doon sa pwestuhan. Kasi pag mali ng pwesto,
mali ang sagot. Now, ano ibig sabihin ko doon? Most people, titingnan ito, ay okay, so, may builder, may days, builder days, pareho lang yon. Okay, so ganito nila isosolve. So, we have 3 builders, tapos meron daw 15 days. Okay, kaya nga yan, bawal lang kabisote, no? Tapos, i-equal nila, no, kung builders yan, ang sabi, it would take 5 builders. So, dito ko lalagay, 5 builders, tapos, X days. Now, if you notice, kung isosolve ko ito, again, using ratio rotation na lang para mas mabilis, but again, if you cross-multiply nyo naman, ganun pa rin yung sagot, no? So, ikot natin to, 15 divided by 3 is 5 times 5, that would give you 25 days. Now, ang tanong, tama o mali ang 25 days? Ayan, no? May mga sumagot din ng 25 days. Now, ang 25 days ay mali. Now, bakit? Kasi this question is not a direct proportion question. Intindihin maigi ha, again, babasahin maigi yung tanong. Tingnan nyo ha. Kung 3 builders daw, 3 builders can build the house in 15 days. So kung 3 lang yung karpentero mo, matatapos nila in 15 days. Paano kung 5 na? Tanong, nagdagdag ka ng karpentero, tama? So kung dumami yung iyong workers, dapat mas kaunti yung araw, number of days, na matatapos nila yung gawain. Okay? Again, sa math, practical. Okay? Alam natin, pagdating sa totoong buhay, minsan hindi yan totoo. Mas marami yung groupmate ninyo, mas mabagal kayo kasi umaasa yung iba dun sa ibang mga groupmate, no? Pero, pagdating sa math, hindi ganun. We're assuming na lahat productive. Okay? So, it should be shorter than 25 days. Now, ano yung problema doon? Kasi this is actually inverse proportion. Okay? Or indirect proportion. Ano ibig sabihin nun? Kapag dumadami ang workers, onti ang araw. So again, bakit ito lagi namalabas sa exams? Ito sa tingin ko ha, bakit? Kasi ang daming nabibiktima nito. Sinosolve nila ito as direct proportion, samantalang hindi siya direct proportion. Okay? Now some people would say, common sense lang yan. Pero again, hindi sa lahat. Now, bakit kaya? Kasi number 1, reading comprehension. Tama? Kasi kung hindi tayo magaling, yung sinasabi ko lagi sa mga nagte-test prep, no? Kasi for those of you who are new to what I do, new to my channel, I've been teaching people who are taking exams for a long time na. So civil service, UPCAT, LAE, PhilSat, NAPOLCOM, AFSAT, yung mga exam na yan, no? Yung iba nga nakaabot na nga doon sa mga exam sa ibang bansa kasi nagagamit din daw nila. Now, pagdating sa mga exams, ang nagiging problema is comprehension. Hindi naiintindihan yung tanong, kaya namamali na ang sagot. So we have to break it down. Now, ito ang goal ko ngayon ha. More than yung makuha ninyo yung, iikot pala siya. Maintindihan ninyo kung bakit siya iikot doon. Kung inverse siya o direct siya. So isisingit ko ito, paano mo malalaman? Okay? Now, ganito. Kung may isa kang bahay, okay? Kung may isang bahay, yun yung gagamitin nating analogy. Kung may tinatayong bahay. Now, for example, ang sabi dun sa kwento, isa-isang araw, kung meron kang isang manggagawa, kayang tumapos ng isang doghouse. Maliit lang na bahay, di ba? Doghouse lang eh. Kaya niyan sa isang araw yan, no? Now, kung may isang araw ka, isang manggagawa, kaya niyan tumapos ng isang doghouse, ano ang mangyayari kung 2 ang iyong manggagawa? Ngayon, ganito. Kung nagdagdag ako ng manggagawa, ilang bahay yung matatapos nila sa loob ng isang oras? Na isang araw. Okay? Again, it's still 1 day, pero this time, instead of isa lang ang worker mo, magiging 2 siya. Ilang bahay yung matatapos? Yan, sabi ni Annie 2. Mark Gerald says 2. Yan. Bakit? Kasi nagdagdag ka ng worker eh. So kapag tumaas yung dami ng worker, madadagdagan yung dami ng bahay. Ito yung direct proportion. Ano ibig sabihin nun? Kapag dumami sa side na ito, okay, dahil ito ang kino-compare dito, dadami din siya. Okay, again, yung idea is magkatapat sila. Pag dumami sa side na to, dadami dito. Tama? Kung 2 tao kayang kumain ng 4 na donut, di ba? At ginawa mong 4 na tao, tataas din yung dami ng donut na kailangan. Yun yung direct proportion. Okay, 2 doghouse, kasi 2 na yung worker mo, pero isa pa rin yung araw. Okay, ngayon, babaliin natin ha. Paano kung ganito? Hindi na doghouse, ano na, barong-barong. Okay, or kubo.
Sa isang araw daw, in one day, kung meron kang 2 workers, 2 yung karpintero, kaya na lang makabuo ng isang barong-barong or isang kubo. Okay? Ngayon, tanong, yung isang tao, kaya niyang tumagtayo ng isang barong-barong or isang nipa hut sa loob ng 2 araw. Okay? It takes 1 man 2 days to build a hut or a kubo. Okay? Mas malaki na kasi sa doghouse. So, medyo mahaba yung kailangan niyang oras. No? Ngayon, kung kunwari, nagdagdag ako ng isa pang manggagawa. Okay? So, again, magpapatayo ako ng isa pang kubo. Pero this time, 2 karpintero na yung kinuha ko. Okay. Ang tanong, anong mangyayari sa araw? Kailangan pa ba ng 2 araw para buuin yung isang bahay? Hindi na. Bakit? Kasi may tutulong na dun sa karpintero eh. So, ibig sabihin, yung oras or yung time, yung day ng pagbuo ng kubo, mababawasan, magiging isa na lang. Yun yung inverse proportion. Again anong ibig sabihin nun? If you notice, yung dami ng workers ko nag-increase. Nagdagdag ako ng workers. But, yung dami ng time or days, bumaba. Okay? So, kapag bumaba yung isang side, habang tumataas yung isang side, yung tinatawag nating inverse proportion or indirect proportion. Baliktad eh. Baliktad yung direction. Okay? Now, the first step is knowing kung ang problema na to ay direct o inverse proportion. Doon pa lang minsan nalalaglag ng iba. Doon nagkakaproblema. Now, ang danger is this. Sometimes, when we're taught this in schools, okay, and again, from my experience lang, ang nangyayari, tinuturo, ito yung direct, ito yung inverse. Pero hindi masyadong nako-connect kung paano mo malalaman kung inverse pa siya o direct. Kasi ang sinasabihin lang natin, di ba, ay common sense lang yan. Pero again, hindi nga siya masyadong common to all, no? So, we have to break it down. So, ito ang gagawin natin. Okay? Yan. Paano kung ganito? Alright? We have yung relationship ng time, ng worker, tsaka product. Ulitin natin yan ha. Ang time, yung oras kung paano mabuo. Worker, dami ng tao na gumagawa. Tapos product, kung ano yung natatapos nila. Okay. Now, if you notice, ang time and worker, okay, kung pareho ang product, ang time and worker is inverse proportion. Okay, bakit? Kasi kapag dumadami ka ng gumagawa, mas konti yung time na kailangan, di ba? Kung isang tao ay nagpipintura ng pader, di ba? Kung madadagdagan ng tao, bababa yung time. Inverse yan. Ngayon, ang worker tsaka product, okay, ibig sabihin kung nagpapak ng mga regalo. Isang tao, kaya niya 2 regalo sa isang oras, kunwari. Bagal niya, no? Parang dagdag ako ng worker, dadami yung kaya niyang ipack sa loob ng isang oras, no? So, this is direct proportion. Okay? Now, kung time naman at saka product, ang isang pabrika, kaya niya mag-produce ng 200 na stuffed toys sa isang araw. Kung 2 araw, 400 na stuffed toys. So, pareho silang dumami. So, ibig sabihin ito ay direct proportion. So, again, you really have to know kung alin ang relationship ng bawat isa. So, ito ang gagawin natin, ha. Ano to, a bit of a teaser dun sa video natin sa YouTube on direct or inverse proportion. Kung gusto ninyo mas mahabang quiz, hanapin niyo siya sa YouTube. Pero ang gagawin niyo lang dito sa juncture na ito is to choose kung ito ba ay direct or inverse. Merong mga scenario. Wala pa munang isosolve, okay? I just need you to understand kung siya ay direct o inverse. Yun lang yung goal, okay? Yan, 3. Sige, I'll give you time. Tell me, alin ang direct, alin ang inverse. Okay, so yan, may mga sagot na sila. DDI daw. Yan, sabi ni Lailani, Shirley, Athena. Yan, yung mga nasa TikTok din sa mga sagot. Si Nick, yun din ang sagot niya. Akike Ito, yun din. Okay, so again, pag-usapan natin ito. Now again, dito papasok ha, kahit math, no? Bawal po ang kabisote, no? Kasi yung iba sasabihin, basta time, direct. Hindi. Basta time, inverse. Hindi. You have to understand each situation. Now, tingnan natin yung una. Students and the worksheets they can finish.
Sana totoo, no? Sana, sana totoo in real life. No? The more students, the more worksheets. No? Kaya yung mga teachers, kapag 50 ang estudyante, gano'ng karaming worksheets at modules ang i-check nila? Mas marami. Di ba? So dahil dumami yung estudyante, dumami yung worksheet, this is direct. Tama kayo. D yan eh. Okay? Now yung second, factory workers, mga tao sa pabrika, and stuffed animals they can make. Ngayon, pag dumami yung gumagawa, dadami ba yung produkto? Dadami ba yung stuffed animals? Yes. Now, dahil pareho silang dadami, ang relationship nila pataas, pwede rin pababa. Pero ang importante, pareho ng direksyon. Okay? Direct proportion yon. Okay. Now, ito. Paano to? Number of painters and hours of work painting a building. Ngayon, kapag nagdagdag ako ng pintor, sila ay bibilis o babagal? Bibilis sila, di ba? So, ibig sabihin, ang number of hours mas mababa. So, habang nagdadagdag ako ng pintor, yung oras bumababa. Baliktad siya. At dahil baliktad siya, this will be inverse. Nagets na yon? Okay? So, again, ito yung foundation nung bago natin pag-usapan kung paano i-solve yung inverse proportion. DDI. Very good. Okay? So, ingat sa ganon. Okay? Pag itong topic pa lang or itong part pa lang na ito, na-confuse na, mali na. Kaya minsan, and again, if you bought any of the practice test booklets, and nag-take kayo, tapos parang confident ka, di ba? Oh, madali lang, kaya ko to. Tapos nakita nyo sa results, ba't ang baba ng score ko? Ang dahilan nun is, ako, pag gumagawa ako ng tanong, sinasadya ko. Kung napapansin nyo, kahit sa mga TikTok quick quiz natin or sa Instagram quick quizzes natin, maraming mga options ang pwedeng maging sagot. So, ibig sabihin, sinasolve ko rin yung sagot kung inverse proportion siya, pero direct. So, confident ka ba? Parang alam ko to. Ito yung sagot mo, tapos mali. Bakit ganon? Sinasadya. So, sa mga exams na mas mahirap, mga college entrance exams, ganon din ginagawa nila. Kaya nga choose the best answer minsan eh. Kasi parang, pwede na, parang pwede yun, pero mali pala. So, ingat, no? Pagdating sa ganon. Minsan may nagtatanong sa akin nun eh, parang, Coach, ang daling-dali ako sa exam, bakit ang baba ng score ko? Minsan, yung mga details na ganito, dito nagkakamali. Ginawa natin direct yung inverse proportion. Okay? So, paano na natin ngayon isosolve ito? So, ito yung same problem. Ang thing lang is, dahil inverse proportion na siya, hindi na tapat dapat. Yan. Yan. Sabi nga ni Mr. Nice Guy sa UPCAT daw, tricky ang answers. Yes. Okay. Yeah. Okay, so, hindi tapat dapat. If 3 builders can build a house in 15 days, how long would it take 5 builders to do the same? Now, again, last time, ang sabi natin, kapag ito ay direct proportion, tapat lang siya. Ngayon, kapag inverse, hindi mo naman pagtatapatin. So, paano natin yun gagawin? Dati, sabi natin, kung ganito, 3 builders, 15 days, dito magiging 5 builders, X days. Ito yung kung direct. Pero di ba mali nga ito? Ang lumabas dito is 25, no? So, anong gagawin ko para lumabas yung tamang sagot? Ganito lang, magsuswitch ka ng pwesto. Anong isuswitch ko ng pwesto? Pili ka ng isa. Okay, anong ibig sabihin nun? Kung dati, di ba, ganito yung pwestuhan nito, pagpapalitin ko lang siya. So, instead of like that, ilalagay ko siya as 5 builders, 15 days, tapos 3 builders, X days. Okay, nakuha ba yon? Again ha, huwag niyong pagpapalitin both. Kasi kung pinagpalit niyo both, edi magkatapat pa rin yung, yung 3 builders tsaka 15 days. Pili ka lang ng isa. Or kung gusto niyong pagbalik ta rin yung nasa ilalim, pwede rin. No? Pero again, yung isang side, pag-switch mo. Now, if you notice, kung nandito tayo, again, ito yung mangyayari kapag inverse proportion siya, hindi tapat dapat, inikot natin to using ratio rotation. Pwede ako magsimula dito. 15 divided by 5 is 3 times 3 is 9. Now, tama na ba yung 9? Again, di ba? Kasi dapat mas mababa sa 15 days. So, tama na tayo. 9 days. Alright? Ting. Okay na? So, again ha, basta hindi tapat dapat kapag inverse proportion. Ngayon, ito yung papagawa ko sa inyo. Yan, kayo lang. Subukan nyo lang. Okay. So yan, ang sagot daw sa ating chat ay 18 days.
So, ang unang check dyan is, again, common sense, right? Or yung, wait lang, kung 6 weavers, 27 days, ginawa kong 9 weavers, di ba? Pag dumami sila, dapat mas konti yung time. So, ang sagot has to be lower than 27. Pag nasa exams na kayo, by process of elimination, kung isa lang ang mas mababa sa 27, siya na yung sagot. Huwag nyo na isolve. Sayang yung oras. No? Pero dahil wala tayong option, sinadya ko yan. Di ba? Ang sagot, dapat isosolve natin. So again, babalik tayo dun sa meron kang weavers. Sa weavers na side, di ba? 6 at saka 9. Ayun, anong lalagay ko sa ilalim? Ang sabi, 6 weavers need 27 days. Pero sabi nga natin, hindi tapat dapat kapag inverse. So yung 27, na kung direct ilalagay ko dito sa ilalim ng 6, pwede ko rin siya ilagay sa kabila. If you notice kanina, ang binaligtad ko yung nasa taas. Ngayon, ang binaligtad ko nasa ilalim. Ang importante lang again, ang maganda sa technique na ito, as long as alam mo kung saan ilalagay, you're done. Okay? So now, ikot lang natin. 27. Mas maganda dumaan dito eh. 27 divided by 9 is 3 times 6 is 18. So the answer is 18 days. Now again, kung gusto niyo i-cross multiply, pwede rin. Ang maganda, again, the answer would be the same. Ito na sasabihin ko ha, pagdating niyo sa school, tapos ang sabi ng teacher ninyo, ang method na dapat gamitin ay cross multiplication, naghahanap ng solution, sundin niyo yung teacher ninyo kasi hindi ako magbibigay ng grade ninyo, no? Pero pagdating niyo sa UPCAT, gusto niyo pumasok sa UP, gusto niyo pumasok sa mga ibang mga colleges, gamitin niyo na to kasi kung dito kayo mas mabilis. Kasi again, speed na yung pinag-uusapan. Okay? Ang ayoko kasi lang is that sometimes kasi, no, sabihin ng iba, ay may shortcut naman, dapat yun na lang. Pero pag hindi mo naiintindihan yung logic behind the shortcut, di ba, ang magiging crutch siya. So I really want you to understand. Kasi bakit? San ba nanggagaling tong shortcut na to? Kasi naiintindihan ko yung concept. Nagigets? So ayan ha, ganun ang rule natin. Huwag niyong aawayin yung teacher ninyo. May nag-message na siya sa akin years ago na parang, ikaw pala yung Lyqa, ganyan. Kasi mga estudyante daw niya nakikipag-away. So sabi ko sinasabi, wag niyo akong binibida sa mga teachers ninyo. Sundin niyo yung mga teachers ninyo. Okay? Alright, game. Your turn. 2 problems, you decide. Alin ang direct, alin ang inverse, ano ang sagot. Okay, game. Solve na natin. Ayan. So may iba-iba ng sagot na may 140, may 1400. That's okay. Alright? Now, letter A tayo. A tram can accommodate 70 people in 15 minutes. How many people could ride the tram in 5 hours? Okay, now, anong common na nagkakamali dito? Kaya may iba yung sagot, no? Medyo kakaiba yung sagot. Ang dahilan kasi hindi natapat doon sa minutes and hours, no? Unang tanong, ito ba ay direct o inverse proportion? Di ba? Now, kung 70 people yung nakakasakay, tapos humaba yung oras, syempre mas maraming makakasakay, tama? So again, increase, this is direct. Yun ang unang problema eh. Direct muna to. Direct proportion. Dahil direct siya, pwede na natin isulat ng diretso yung 70 people sa bawat 15 minutes. Kaya lang, sa right side, hindi ko pwedeng ilagay yung 5. Bakit? Kasi yung 5, hours siya eh. Hindi siya minutes. Tapat dapat nga. So, yung 5 hours, i-convert ko pa siya in minutes. O, ilang minuto yung 5 hours? Again, napag-usapan natin last week, converting units of time, 60 minutes per hour. Meron kang 5 oras, 60 times 5 is 300. So, 300 minutes. Hindi 30 ha, 300. Kasi 5, 60. Okay? Tapos, ito ngayon yung X number of people. Alright? Now, again, kung gusto ninyo na mas lumiit yung numbers, pwede naman. Bakit? Kasi pwede ko pa to i-lowest terms eh. Okay? Kasi ang 70 at saka 15, pareho silang divisible sa 5. So, i-divide ko sila sa 5. Yung 15 magiging 3. Yung 70 magiging 14. You can also do that. No? May gumawa ba nito? But again, kahit na hindi nyo i-lowest terms, pareho naman yung sagot. Mas malaki lang yung numbers na i-multiply mo. Pag inikot ko na ito ngayon, mas madali na kasi 300 divided by 3 na lang instead of 300 divided by 15, no? 300 divided by 3 is 100 times 14. So, dahil may dalawang zero yon, di ba? Ganyan tayo mag-multiply ng hundreds eh, no? Thousands, no? That would be 1,400 people. Okay? So, the answer is 1,400. Yung mga 140 nabitin. Baka nagkamali ng
multiplication or nagkamali ng division, kung 300 divided by 15, ang sagot ninyo is just 2, diba? Mamamali tayo ng sagot. So, ingat-ingat. Attention to detail. Kaya pagdating sa math, sa simula, mabagal talaga. Okay? Okay lang na mabagal. Yung iba, they would tell me, Coach, kasi mahina talaga ako sa math. Hindi naman mahina sa math. Kulang ng practice or mas mabagal ng kaunti dun sa mga kasama. Ang nangyayari kasi feeling natin, kapag huli ako nagpasa ng test paper, siguro hindi ako magaling sa math. Hindi naman. No, hindi naman. Kailangan lang mag-practice, no? Kasi the more you practice, the faster you'll get. The more familiar you would be with numbers. Right? Okay, game. Letter B. Congratulations sa mga tama pala, by the way, ha? Letter B, 7 workers can drill a well in 63 days. How long would it take 9 of them to finish the same task? Now again, ang unang tanong, direct ba to o inverse? So yung manggagawa mo workers mo, nagdagdag ka, yung dating 63 days, dahil nadagdagan yung workers, ano mangyayari sa 63? Dapat, bababa siya. So ibig sabihin, dahil iba yung direction niya, this is inverse proportion. Now, alam niyo kung ba't gumaganito ako? Kasi when I teach adults, and I used to teach adults, mainly adults, no? Kasi nga, tuturo ko for civil service exam, no? I tell them, like, if you have to do this, di ba? Kaya yung iba nagkakabukingan kapag, nasa exam na sila, tas, uy, may katabi ako gumaganito din, siguro team Lyqa din yun, no? Kasi, again, kahit kung kailangan gumanito ka minsan, para ma-visualize mo, you can do that, okay? Para ang importante, alam mo, okay, inverse to. Alright? Huwag kayo mahiya, okay? So, dahil inverse siya, anong gagawin ko? Babaliktarin ko yung pwesto. So, yung 7 workers, tsaka 9 workers. Yung 7, supposedly, di ba, kung direct ito, ang katapat niya yung 63 days. Pero dahil nga inverse siya, pwede ko siyang ilagay, instead sa ilalim ng 7, lalagay ko siya sa ilalim ng 9. 63 days. Dito ako maglalagay ng X. Okay? Now, pwede ko pa rin i-lowest terms yan kasi divisible sila pareho sa 9. Pero medyo wala ng point kasi 9 din naman yun. Ikot ko na here, pag ganon. So, dali kasi dito eh. 63 divided by 9 is ilan? Ha? 7? Di ba? 7 times 7 is 49. Okay? So, the answer is 49. Okay? And now, check natin. Mababa ba siya sa 63? Yes. Kasi nga, again, the answer has to be lower than 63 kasi inverse proportion siya. Okay? Now, again, bakit challenging to for some people? Kasi, again, una sa lahat, nahirapan intindihin yung tanong. So, English, barricade na yon. Pangalawa, yung iba, naguluhan dun sa ratio, sa pwestuhan, sa direct or inverse proportion. Pangatlo, kapag alam niyo, nagpapalpitate ka na pag nakakita ka ng fraction, so ganun, di ba? Pang-apat, kapag hindi mo rin mag-factor or mag-divide. So, ang nangyayari kasi minsan, sa atin, pagdating sa math, hindi natin naiintindihan na ito ay combination ng lahat ng mga bagay na supposedly na-master na natin before. Pero ang totoo niyan kasi is, again, sa Pilipinas, no, minsan pag binabagyo, kaunti yung araw natin ng school. Di ba? Minsan hindi tayo maabot sa dulo ng libro. So, ang importante, matutunan natin, ma-practice natin. Ayan. Brenda Babes, thank you for making our life easier. Thank you, Brenda. Yeah. So, alam nyo, practice talaga ang katapat. Kaya nga, again, singit ko na rin, no? Let me just show my screen. Yan. Para dun sa mga nabibitin sa practice. Kasi kailangan naman talaga. Yan. Meron tayong website pala, by the way. This is where you can download free worksheets, no? And I'll try to add more. Medyo, medyo busy lang. Hindi na nga understated na yata yung busy. But this is teamlyqa.com, no? Our website. Dito, pwede nyo mahanap yung ibang mga worksheets, no? Ayan. So, kung gusto nyo mag-practice ng ratio, we have here yung tab for ratio rotation. Ayan. Punta lang kayo doon. Tapos, dito you would see, ayan, ito na yung video lesson. Usually, ganito naman yung format niya. Video lesson, tapos sa ilalim, merong worksheet. Ito, you can download this, no? Tapos pag dinownload nyo siya, yan, sa dulo, yan, may answer key sa ilalim. Sa next page. So, yung mga mommies and daddies din,
kung gusto niyo magpasagot sa inyong mga anak, okay? And honestly, this is a trick that you could do. Di ba? Yung anak ninyo mahilig mag-TikTok or mahilig mag-games, mahilig mag-YouTube or mag-Minecraft. Sabihin nyo, okay, pag natapos nyo itong stack ng worksheet na to, pag natapos mo to, tama yung sagot mo, I'll give you this number of minutes. So, kunwari, ito, 15 items to, di ba? O, pag na-perfect mo yan, bibigyan kita ng 15 minutes na laro. So, parang pwede nila ipagpalit itong worksheet na to dun sa oras ng laro. Di ba? Alam niyo yung mga anak ninyo manghihingi ng worksheet. And I know that kasi, ito, sige, I can be proud about it kasi these are real life stories sa Team Lyqa. Meron akong mga tinuruan noon na sa civil service na mga mommies and daddies. Tapos, yung mga anak nila, MTAP competitor, ganun. Kasi nasanay na yung mga bata na nakiki-join dun sa review. Tapos yung aral ng magulang, tinuturo nila sa anak nila, share sila sa worksheet, ganun. So, you can do this, no, yung mga mommies and daddies. Pwede nyo gamitin yung mga worksheets na yan. Marami pa niyan. Okay, so hindi lang sa ratio, yan. Speed math. Ito, may radicals din tayo dito. Geometry. So, yung mga nagre-request ng circles, area, perimeter, and stuff like that. We have it on the website as well. Ayan, ano lang. Ayan, properties, plate number, mga drills, yan. I'll try. Nag-iipon ako para makakuha tayo ng mag-aayos ng website din. Yeah, soon, hopefully. Yan. Maraming kailangan na resources to do what we do Okay? So, yan muna. Doon na tayo dun sa ating problem. Okay? Doon na tayo, shift na tayo sa ating iPad, no? Yan. Michelle, dali lang pala niya nangamote ako sa ganyan nung high school ako. Yeah, so just give yourself a chance, okay? Ang website po ay teamlyqa.com. teamlyqa.com. Okay? Now, ito na yung, again, yung sabi ko sa inyo, number of other problems that you can use it for. Let me show you how you can use the same technique for percentage problems. Okay? Okay, warm up tayo. Familiar? Ayan. So, what is 12% of 400? Familiar, right? Yan. Now, some people would say, okay, ganito ang gagawin natin. Diba? And naituro ko rin to. Meron din tayong series sa percentage on YouTube. Ang idea dito would be, kasi sabi natin ng is equals. So, what is? So, x is 12%. Ang of means multiplication. So, times 400. Kaya yan, may mga nagsagot na 48. Now, let me show you kung bakit helpful din yung technique na yon dito. Kasi you can also use ratio and proportion for this. All you have to do, I discovered this when I was in high school kasi tamad ako mag-memorize ng formula. You go here, meron kang percentage side, and then meron ka ng number side. Okay? And again, I'm not saying na mas madali ito. Ang sinasabi ko lang, this is an option. Okay? You can try. You can try it out. Okay? Kasi mamaya may magsasabi na, mas mabilis po ito, you know. Okay lang yun. Kung saan kayo mas mabilis yun ang gamitin ninyo, walang pilitan. Alright? This is a free country. Pero dito muna tayo sa percentage side. Now, what is 12% of 400? So, ano yung percent? Ang given, meron ka daw 12%. Okay? Now, ang whole number is 400. Sa number side siya. Yung whole number, full number sa discount, original price, okay, that is always 100%. Okay, kasi ang ibig sabihin lang 12% is 12 over 100, tama? Now, yung 400, dahil siyang original number, pwede ko siya ilagay dito. 400, ang hinahanap ko is yung 12%. Kasi if you notice, dapat. Tama? Ang 12% ay yung X, 100% ay yung 400. Now, if nakasulat siya sa ganitong format, anong pwede natin gawin? Same lang. Ratio rotation. 400 divided by 100 is 4. Times 12 is 48. Minultiply nyo, right? May mga nag-multiply 48 din sagot nyo, right? So again, pwedeng dito dumaan. Okay? Pwedeng dito dumaan. Now, paano pag ganito yung problem? 12 is what percent of 400? Okay? Yung iba, again, i-multiply lang yung 400 tsaka 12. Ay, hindi. Bakit? Kasi iba na yung tanong na to. Now, kung gusto ninyo, again, mag-word problem, i-convert natin ito or i-translate natin siya into an equation, 12
ang is equal. So, equals, what percent, yun ay magiging x, of is times 400. Ito na yon. Now, anong problema dito? Usually, kapag ganito yung problem, i-divide ko yung 12 sa 400, yung iba nagpapalpitate na, no? Kasi ano na yun eh, decimal na yun eh. How do I solve that? Now, let me show you again, ha? Same problem. We're going to use yung technique lang na may percentage side, may number side. Okay? Percentage side, number side. 12 is what percent of 400? Okay? So, 12 ngayon is the number. Hindi natin alam kung ilang percent siya nung 400, which is 100%. Okay? Now, if you notice, again, naka-ratio form din siya. Pwede din natin siyang i-ratio rotation. Ilo-lowest terms ko lang yung 12 tsaka 400. Pareho na sila divisible sa 4. This will be 3. This will be 100. Dinivide ko pareho sa 4. Now, pag ganito na siya, masaya na. Kasi pag inikot ko to, 100 divided by 100 is 1 times 3. The answer is 3%. Okay? Ayan, may mga nag-solve ng traditional method, right? Ginawa yung 3 divided by 400. 3% din ba? It's the same, right? Okay. Now, why do I say this? Kasi again, minsan sa exam, and the more you practice, the more you would notice this. Ako kasi alam ko pag yung numbers, yung mga numbers, mas madaling i-ratio to. Okay, ay naku, masyadong komplikado yung numbers. Sige, magta-traditional ako. Yung ganong level ng decision making, yun minsan yung nakakatulong sa atin sa mga exams. Okay? Now, bakit? And ito, modesty aside, no? Para to establish credibility. I took the Science High School exam and passed. I took the UPCAT and passed. Medyo mataas naman yung UPG ko, kahit na mababa yung grades ko ng high school. I took the Civil Service exam in 2013. Top 1 ako sa Philippines. I took the LAE, UP LAE. I passed without interview as well. I took the PhilSat 2 years ago, I think. Tapos ang score ko is 90-something din. Wala lang nirelease na top-notchers that year, so hindi ko alam kung bakit. And yun. So, bakit ganon? Kasi baon ko to. It's the same thing. So, yung tinuturo ko sa inyo is also based on experience. Gets? Again, anong problema? Oras. Paano ko makakatipid ng oras? Techniques. Paano ko matututo ng techniques? Paano ko mamamaster? Practice. Okay? Now, paano kung ganito yung tanong? If you notice, hindi tayo nagpapalit ng figures, ha? Nagpapalit lang tayo ng pwesto. Pwesto ng figures. Okay? Now, kapag gagawin ko tong equation, magiging 12 is, magiging equal na yan. 400% of times x. So, ibang equation na naman siya. So, yung 12, i-divide ko sa 400%, no? Now, kung gagawin ko again yung same structure, you have the percentage side and the number side, 12 daw is what? Ilang percent ang 12? 400%. So, lalagay ko dito 400% of which number? Ang hinahanap natin, original number, yun yung original number na 100%. So, ito na yung magiging format ko. Now, if you notice, lowest terms, yun na lang. 12 divided by 4 is 3 times 1. So, the answer, the number is 3. Hindi 3%, kanina yon. Ngayon, ang number is 3. Kaya mabilis tayo makakapag-exam. Sa civil service, pag tinipid nyo, ang maganda sa civil service is hindi naka-decide kung ilan yung oras sa bawat topic. So, kung mabilis ka sa math, pwede mong gamitin yung oras na yon for English. No? Kaya yung iba ang problema, anong number one problema sa civil service? Kaya marami bumabagsak. Kulang sa oras, di ba? This can help. Now, eto sample lang kasi medyo paubos na rin tayo ng oras. Anong gagawin natin dito? It's the same technique. Now, again, kung gagamit ako ng traditional formula or traditional na way, meron tayong formula dito, which is the original, the new price. Gawin na lang natin. Tawagin natin new price is equal to the original price plus or minus, depende sa sitwasyon, kung markup siya or discount, the quantity, original price, times the percentage nung discount or markup. Ganyan usually yung formula. But again, depende pa yan, mag-decide ka pa kung ipa-plus mo, ima-minus mo, alin ang new price, old price. I'll just demonstrate kung paano mo gagamitin yung ratio for this type of problem. Ganito lang, ha?
Demonstration lang ito, pwede nyo panoorin sa YouTube. Okay? So, you have your percentage side and your peso side. Okay? Parang yung natin kanina sa numbers. Tapos you have your new price, old price, or kung gusto nyo OP over NP, okay lang din. Ang importante lang magkakatapat dapat. Okay? Now, ang sabi sa problem, the store increased the price of its goods by 25%. Increased. So, pag increase, bigla nagdagdag. Yung original price or original percentage, which is 100%, dinagdagan ko ng 25%. So, ang new na percentage niya would be 125%. Now, what is the original price? So, ang original price ang mawawala sa peso side, ito yung magiging X. If the new price is 300. Lakihan natin yung screen ha, para mas makita ninyo. Okay. What is the original price of a bag if the new price is 3,000? So, itatapat ko lang yung new price sa 3,000. Bakit? Ang kadalasang mali ng mga tao dito is, hindi nila alam kung saan i-multiply ang alin. Yan. Sa ating chat box, ang dalawang top answers ay 2,250 at saka 2,400. Okay. Now, alin ang tama? Depende sa pwesto. Ang maganda lang, kasi dahil nga hindi natin ginamitan ng formula, fix na ito, dito tayo magsisimula. Now, ang 125 at 100, meron silang, pwede ko pa sa lowest terms, sa 25. So, this is actually 5 over 4. Kung iikot ko ito, 3,000 divided by 5 is going to give me 600 times 4, the answer is 2,400. Okay, so again, it's using the same technique for a different kind of problem. Now, bakit yung iba ang sagot? Kasi ang ginawa nila is 3,000 times 25%. Tama ba ako? Yun ang ginawa. Tapos, dinagdag or binawas lang nila doon sa 3,000. That is wrong. Now, this type of problem, lagi niyong mahahanap sa exams. Bakit? Laging maraming nagkakamali dyan. Di ba? Shortcut yung hindi naman dapat i-shortcut. Alright? So again, yung ratio problems, very helpful siya. If you know the technique. Alright, so thank you for watching till the end of this video. If you want to learn more, if you want to watch the other videos I'm going to be making, don't forget to hit subscribe and hit that bell icon. Turn your notifications for all the updates that we have. Again, marami pa tayong pwedeng pag-usapan soon. And thank you for joining the team. I know this community has been kind to me for the past 6 years now, and I'm so happy that I get to welcome you as part of this team as well. Thanks, guys, and I'll see you soon.